Palain naman ang Panginoon, kanya pong mga matatapat at mga talagang masiglang mga anak, mga cheerful givers na mga anak ng Diyos. This point in time, tayo na po'y darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. Kaya tayo na po'y daglian ng tumayo. Stand up, mga minamahal. At narito na po ang ating pong pinagpalang mga aral. Ating pong beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Galbay po sa ating beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Tayo po mga minamahal ay sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpaalan namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo sa unang pong dalangin po ng aming pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildis Radalmeda. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa paglangis mo po, hallelujah, sa katatapos na yugto ng aming pananambahan, hallelujah, mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn sa mga buhay na patutuo, na inihayag, na mapinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis sa iyo, na mga pinagpalang, hallelujah, mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuos yung matamis at banal na presensya, sa pagbibigay namin kasampung bahagit ang susi ng pagpapala. O mahal na Panginoon Jesus, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba. Patawarin mo po kami, hugasan, linisin ng iyong banal na dumumagos sa krus ng Kalbaryo. Saga ng akin, mahal na Panginoon Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na aking bibigkasin. Langisan mo po ang iyong panglingkod. Hallelujah. Hipuin mo po ang aming mga mahal na kapatid. Hallelujah. Buksan mo po ang kanilang pangunawa. Mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Make them believe. Hallelujah. Samahan mo kami ng iyong kapangyarihan. Sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway. Pinalalayas lahat ng mga uri ng adlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ito pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist, Pastor Wildis Radalmeda, the end-time profitable loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved honorable assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal, beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, ating YouTube channel, sa ating mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po, mga minamahal, ay mag-aaral muli ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo na po, mga minamahal, ay nasa huling panahon na po, mga minamahal. Nasa end time na po tayo, mga minamahal. Amen. Malapit na po ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Yan po ay laging ipinapaalala sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay makipagbaka, mga minamahal. Amen. Ating pong pamagatan, ating pong pag-aaralan, mga minamahal, pakikipaglaban sa kaaway. Amen. Fighting the devil, mga minamahal. Amen.
Bakit maraming mga sa ating kapaligiran, mga minamahal, ating napapansin kung tayo po ay nanunood ng mga balita. Amen? Tayo po, mga minamahal, ay nakakapanood ng iba't ibang klase ng krimen. Amen? Mga pagpatay. Amen? Lolo, mga minamahal. Amen? Talagang pati apo, hindi pinatawad. Mga minamahal. Mga pagnanakaw, panguhuldap. Mga minamahal. Pagpapatayan dahil lamang po sa lupa. Mga minamahal. Amen? Na mga gera, kung ano-ano pa mga minamahal. Amen? Nabalit sabi po, mga minamahal, na ating pong beloved parents in the Lord, hindi po tao ang ating kaaway, mga minamahal. Amen? Ano ang ating kaaway? Ang ating kaaway po ay hindi po natin nakikita, mga minamahal. Amen? Hindi po natin nakikita, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, ang sabi ng ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon, tayo ay nagtatayo, mga minamahal, ng isang hukbo ng mangdirigmang anak ng Diyos. Amen? Ang ibig pong sabihin, mga minamahal, tayo po ay sundalo ni Kristo. Amen? Na handang makipaglaban sa hukbo ng kaaway. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapang Jesus, mga sundalo ni Kristo. Magsabi ng, Praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Alalahanin po natin, mga minamahal. Amen? Ang ating kaaway, mga minamahal. Amen? Ay meron pong kapangyarihan. Amen? Segunda po sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? At sila po ay marami sa bilang, mga minamahal. At hindi natin sila nakikita, mga minamahal. Amen? Balit kailangan po nating malaman, mga minamahal, kung ano ang kayang gawin ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kung ano po, ano ang kayang gawin ng kaaway, mga minamahal. Amen? Hindi po natin kinakatakutan, mga minamahal. Amen? Hindi kinakatakutan ng mga tunay na anak ng Diyos ang kaaway. Bagkus, mga minamahal, ang kaaway, ang takot na takot sa mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Ating basahin ang magkakasunod, mga minamahal, aklat ng Roma, kabanata ay 8, talata ay 31. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, ang kabanatay 8, ang talatay 31, ano ang ating sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Amen. Aklat ng unang 1, kabanatay 4, talatay 4. Amen. Dito po sa aklat ng unang Juan, ang kabanatay 4, ang talatay 4, kayo'y sa Diyos, mumuntikong mga anak, at inyong dinaig sila, sapagkat lalong dakila siyang nasa inyo kaysa nasa sanglibutan. Amen. Lucas 10, talatay 19. Lucas 10:19. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kabanatay 10, ang talatay 19, narito, binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yurakan ang mga ahas at ang mga lakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraan, ay hindi kayo maaano. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, Praise the Lord. Fighting the devil, mga minamahal. Amen? We are more than conqueror, mga minamahal. Ibig sabihin, hindi makapangyayari ang kapangyarihan ng kaaway laban sa atin, mga minamahal. Amen? Sapagkat kasama natin ang mahal na Panginoon. Amen? Kasi sinasabi po, kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Amen? Binigyan tayo ng kapangyarihan ng kapamalaan, mga minamahal. Amen? Na yurakan. Amen? Ang kapamahalaan, mga binigyan tayong ang yurakan, ang mga ahas at mga lakdan. At sa ibabaw, mga minamahal, sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway, mga minamahal, amen? Sa anumang paray, hindi daw po tayo maaano. Amen? We are more than conqueror. Tayo po ay sundalo ni Kristo, mga minamahal, amen? Kahit ating mga minamahal, mga kapatid, kapag dumarating sa oras ng kagipitan, mga minamahal, ating mga minamahal na sister, amen, napadaan doon sa isang
naisakay po siya, mga minamahal. Amen? Isinakay siya ng isang tricycle driver. Idinaan siya doon sa liblib na lugar. Amen? Idinaan po siya. At pagkatapos, sabi ng sister na ito, mga minamahal, ating beloved kapatid, hindi po dito yung daan, manong. Nung sinabi niya yon, bigla na lang hininto ang sasakyan, tapos siya kinaladkad doon sa talahiban, mga minamahal. At siya po ay tinangkang gahasain, mga minamahal. Amen? So, balit sabi nga po, kung ang Diyos, amen, ay kampi sa atin, sino ang laban sa atin? Amen? Sabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, sa pangalan ni Jesus, be frozen. Amen? Na frozen, yung rapist, mga minamahal, nanigas ang kanyang katawan, nakaligtas yung ating pong beloved kapatid. Amen? Puri ng ating pong pinakamamahal na Jesus, tumakas yung ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Tumakas. Yung kanyang pagtakas, nakalimutan niya yung kanyang wallet. Binalikan niya yung kanyang wallet, nadatan pa niya yung mangre-rape sa kanya, matigas pa rin sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Meron tayong mga kapatiran, hinold up, mga minamahal. Hinold up siya. Hold up ito, sabi ng ng hold upper sa ating beloved sister, mga minamahal. Amen? Beloved sister na naman, hinold up, mga minamahal. Anong sabi ng ating beloved sister? Nirebuke niya ito, mga minamahal. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, be frozen. Na-frozen ulit yung hold upper, mga minamahal. Amen? Na-frozen, nanigas, mga minamahal. At ilang sandali, ilang segundo ang lumipas, mga minamahal, natauhan yung hold upper. Sabi niya, pasensya na po kayo. Wala kasi akong pera. Wala akong maisip na paraan upang magkaroon ng pera. Amen? Sabi ng ating beloved sister, mga minamahal, may 150 ako dito. Yung 120, bigay ko sa iyo. Yung 30 pesos pamasahe ko. Amen? Lumipas ang buwan, yung ating beloved sister, mga minamahal, nagutom, natapat sa mang inasal. Sabi niya, mahal na Panginoon, nagugutom ako. Gusto kong kumain ng mang inasal. Amen? Bigla na lang may lumapit sa kanya, mga minamahal. Amen? Linapitan siya ng beloved, nang hindi niya kilala, mga minamahal. Inabutan siya ng mang inasal, mga minamahal. Amen? Inabutan siya ng mang inasal. Sabi nung, yung lumapit po pala sa kanya, mga minamahal, ito yung hold-upper, yung nang hold up. Hindi mo na ba ako nakikilala, sister? Sabi niya, ako yung nang hold up sa'yo, binigyan mo ako ng 120. Yung 120, ginamit ko para manghanap ng trabaho at ito ngayon, pinagpala ako ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Binigyan siya ng mang inasal, mga minamahal, nagpaalam ating sister, pupunta ng CR. Amen? Pagbalik, wala na yung kapatid na ito, wala na yung hold-upper, mga minamahal, yung nang hold up sa kanya, mga minamahal. Amen? So, balit pagbukas niya ng kanyang bag, merong tissue. Yung tissue, mga minamahal, nakabalot, yung pala, pera, mga minamahal. Amen? Pera. Nakasulat doon, mga minamahal, maraming salamat sa iyo, sister. Kung hindi dahil doon sa 120 mo, wala akong magandang trabaho ngayon. Amen? Ako'y pinagpala, binigyan ng trabaho ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Marami po, mga minamahal. Amen? Maraming patutuo. Amen? Ating mga minamahal na kapatid, mga minamahal, alam niyo po ngayon sa mga panahon ngayon, mga minamahal, dyan po sa barangay Maigpa, mga hold-upper dyan, mga minamahal, amen? Yung mga magnanakaw po dyan, pag nagnakaw, may bit-bit na Armalite, mga minamahal. Yung nga pong kinuhanan ko ng sibuyas po, mga minamahal, nanakawan po ng makina, yung patubig, mga minamahal, nagkakahalaga daw po ng 40,000, mga minamahal. At sabi nila, wala na raw po silang magawa. Bakit, mga minamahal? Yung mga magnanakaw po, dinala na lang yung makina nila, mga minamahal, at hindi na sila nakasigaw. Bakit, mga minamahal? May dalang Armalite, mga minamahal. Amen? Balit ang binamahal nating kapatid na ito, mga minamahal. Amen? Sa kanyang kuprahan, amen? Kinukuha lahat yung kanyang kupra, mga NPA, mga minamahal. Sabi nung NPA, mga minamahal, ibigay mo sa amin lahat ng iyong yug. Sabi niya, mga minamahal, ano kayo, siniswerte? Hindi kayo ang naghirap, magbanat kayo ng buto. Ang laki-laki ng mga katawan nyo, ang tatamad ninyo. Sabi niya, mga minamahal, aba, ang tapang nito.
Sabi ng mga NPA, mga minamahal, hindi ako matapang sapagkat alam ko, kasama ko ang Diyos. Sabi niya mga minamahal, ang ipinakilala ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Almeida, naalala niya mga minamahal, sa oras ng kagipitan, sambitin mo ang katagang Hallelujah, praise the Lord. Amen? Nung inumang sa kanya yung baril, mga minamahal, amen? Inumang sa kanya, mga minamahal, sabi niya, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, pumutok yung Armalite, mga minamahal, amen? Pagputok, yung bala, tumalbog, mga minamahal, bumalik doon sa NPA, tinamaan ng kanyang daliri na putol. Amen. Pinag-ingatan siya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang isang sundalo ni Kristo, kailangan mapanalanginin. Kaya nga po natin pinag-aralan nung nakaraang Miyerkules po, maging tularan natin po, amen, ang ating mga mahal na magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit naging matagumpay sila, mga minamahal? Amen? Despite sa mga pagsubok na dumaraan po sa mga buhay nila, kanila itong napagtagumpayan, mga minamahal. Amen? Tayo hindi na po iba, mga minamahal. Amen? Sundalo po tayo ni Kristo, mga minamahal. Amen? Kung tayo ay sundalo ni Kristo, mga minamahal, tayo ay laging nakikipagbaka, mga minamahal. Huwag isipin ng ilan, mga minamahal, sa atin po na tayo po ay nasa Jesus Miracle Crusade, International Ministry, wala na tayong gagawin. Amen. Hihintayin na lang natin ang pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Hindi po, maminamahal. Amen. Kailangan sinasabi po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, lagi tayong manalangin, mga minamahal. Amen. Lagi tayong magpuri, mag-fasting, mga minamahal. Amen. Mag-fasting po tayo, mga minamahal. Amen. Lagi tayong manalangin, mga minamahal, dumalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ganapin kung ano ang ipinag-uutos sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sapagkat kapag hindi natin ginawa ang mga bagay na ito, mga minamahal, amen? Isang tiyak na bagay, tayo na sinasabing more than conqueror, mga minamahal, amen? Magiging talunan po tayo, mga minamahal, amen? Magiging talunan tayo, mga minamahal. Makakita lang tayo ng kapatid, mga minamahal, amen? Hindi lang tayo binati, hindi lang tayo kinamayan, natisod na tayo, mga minamahal, amen? Yung iba sa atin, nag-CR lang, pagbalik, wala nang upuan. Kinuha yung upuan niya, mga minamahal, natisod na siya, doon na siya sa kabila, dumalo, mga minamahal, amen? Yung iba sa atin, mga minamahal, na pagsabihan, para naman po ito sa ikabubuti, ng bawat isa sa atin, ikaliligtas, mga minamahal, amen? Sa ikatataba ng kaluluwa, dinamdam na po, mga minamahal, amen? Ito po, mga minamahal, kapag nagkulang po tayo, amen? Doon sa ginagawa, doon sa pinag-uutos sa atin, mga minamahal, amen? Sinabi mga po ng dito po, mga minamahal, ang nakakatakot po, mga minamahal, amen? Ay ang makalimot ang mga tunay na anak ng Diyos at sila'y matuksong magkasala muli at magkaroon ng kaaway ng pagkakataon na sila'y saktan. Kapag nagkulang tayo sa panalangin, mga minamahal, amen, makakasilip ang kaaway sa atin. Magkakaroon siya ng puwang, mga minamahal, amen? Magkakaroon ng puwang ang kaaway, sapagkat ang kaaway laging nakabantay 24/7, mga minamahal, amen? Kahit ang mga Kristiyano, mga tunay na anak ng Diyos, laging pinapaalalahanan, mga minamahal, amen, na tayo laging magbantay, amen? Lagi nating bantayan yung ating mga kaligtasan, mga minamahal, amen? At hindi lamang kaligtasan natin, mga minamahal, amen? Kapagkat sinasabi po, tayo'y sundalo ni Kristo, amen? Mga hukbo, mga minamahal, amen? Na handang wasakin ang hukbo ng kaaway. Paano natin mawawasak ang hukbo ng kaaway kung hindi tayo nananalangin, hindi tayo nagbabantay, hindi tayo nagpa-fasting, mga minamahal, hindi tayo nagpupuri, wala tayong kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Saan tayo huhugot ng kapangyarihan? Aasa na lamang tayo sa ating pong beloved parents in the Lord? Aasa na lamang po ba tayo sa ating pong mga minamahal na beloved ordained preacher, sa ating pong beloved pastoral worker? Hindi po, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, kung lagi tayo nananalangin, lahat tayo, mga minamahal, amen? Tayo nagkakaisa, amen? May unity tayo, mga minamahal, amen? May unity po tayo, malakas ang kapangyarihan, hindi kayang tibagin, mga minamahal, amen? Mismo ugain, mauga, hindi kayang tinagin, mga minamahal, amen?
Dahil sa kapangyarihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord. Ano ang pakay ng kaaway? Mga minamahal, tuksuhin ang mga mananampalataya upang maibalik niya ito sa dating makasalanang pamumuhay. Amen? At maging kandidato muli sa impyerno. Matindi mga minamahal ang galit ng kaaway. Amen? Sa mga tunay na anak ng Diyos. Kaya't hindi dapat magpabaya sa panalangin. Bakit? Dahil kapag ang mga tunay na anak ng Diyos ay nagpupuri at laging nananalangin, ang mga kaaway ay nanginginig sa takot, mga minamahal. At hindi alam kung saan susuling, mga minamahal. Hindi alam kung saan magtatago ang mga kaaway. Lagi tayo nagpupuri, mga minamahal. Yung isang anak, mga minamahal, o kapatid ng beloved pastoral worker, nagsumbong sa ating pong beloved pastor, Weldy Estrada Almeda. Yung kanyang pamangkin o anak, mga minamahal, sabi, nawawala. Amen? Nawawala. Yung pala, mga minamahal, kinidnap ng mga demonyo nandoon sa impyerno. Amen? Sabi ng ating beloved parents in the Lord, magpuri tayo, magpuri tayo. Amen? Nagpuri sila, mga minamahal. Si Satanas, mga minamahal, sabi niya, ibalik na ang batang yan, ibalik na ang batang yan. Nagpupuri ng mga taga-Jesus Miracle Crusade. Mga minamahal, amen? Pagkatapos magpuri, mga minamahal, amen? Hindi pa natatapos ang puri. May kumatok sa kanilang pintuan, mga minamahal, amen? Doon sa gate, pinagbuksan nila, mga minamahal, amen? Nandoon yung bata, mga minamahal, amen? Nandun na po, ibinalik ng kaaway, amen? Na-possess, na-demon possess yung bata, mga minamahal. Sabi ng demonyo, hindi mo kaya, sabi ng kaaway, sinungaling ka, Satanas, sa pangalan ni Jesus. Sabi ng ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lumayas ka ngayon din sa pangalan ni Jesus. Maya't maya, nahimas-masan yung bata, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Kung lagi tayo nananalangin sa ating mga tahanan, amen, lagi tayo nagpupuri, lagi tayo nagpa-fasting, hindi natin pinababayaan, mga minamahal, ang ating mga tungkulin, sabi nga po, malakas na malakas ang ating kapangyarihan. Iiwasan tayo ng kaaway, mga minamahal, amen. Yung puri pangalan natin, nanginginig na sila, mga minamahal, amen. Yung pangalan pa lamang natin, mga minamahal, marinig ng kaaway, nanganginig na sila, nangangatog, mga minamahal, amen. Kilala ng kaaway, mga minamahal, amen. Kilala tayo ng kaaway, mga minamahal, amen. Kilala ang bawat isa sa atin. Kahit kapag nagpabaya tayo, mga minamahal, amen. Pag nagpabaya tayo, mahulog tayo sa silo ng kaaway, mga minamahal. Amen? Mas hulog tayo, mga minamahal. Isa ito sa dapat nating malaman patungkol sa kaaway, mga minamahal. Amen? Kumakapit siya sa taong, amen, namumuhay sa kasalanan. Amen? At natatakot siya at umiiwas sa makatuwid na Kristiyano nag-iingat sa kautusan ng Diyos. Amen? Kung meron tayong katabi, mga minamahal, amen, nagiging katitisuran sa atin, ibig sabihin, mga minamahal, amen, ginagamit siya ng kaaway, mga minamahal, amen? Ginagamit ng kaaway, mga minamahal, amen? At minsan, mga minamahal, sinusubukan yung ating pong pananampalataya, mga minamahal, amen? Kung tayo ba ay maglilingkod lamang, kung walang mga katitisuran sa atin, mga minamahal, amen? Sinasabi po, mga minamahal, kung tayo po ay lagi nagpupuri, iniiwasan tayo ng kaaway, mga minamahal. Doon naman sa nagkukulang, nanghihina, sila yung ginagamit ng kaaway, mga minamahal, amen? Na nagiging katitisuran. So, balit sabi nga po, huwag mo silang sumpain. Huwag mo silang awayin. Kapag sabi nga po, hindi natin sila kaaway. Ang kaaway natin, hindi nakikita, mga minamahal, amen? Espiritu po, amen? Nandyan lamang yan sa paligid, mga minamahal, amen? So, balit sa mga oras na ito, mga minamahal, milya-milyang layo ng kaaway. Dahil ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, ay laging nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi po, mga minamahal, trabaho ng kaaway na tuksuhin ng Kristiyano sa kalayawan ng sanlibutan na dati na niyang iniwan. Amen? Nagpabaya tayo, mga minamahal, kulang tayo sa panalangin. Amen? Matutukso na po tayo sa mga kalayawan sa sanlibutan. Gugustuhin na nating magpayaman, mga minamahal. Amen? Nakita natin mga minamahal na kapitbahay. Amen? May bagong sasakyan. Gusto na rin natin magkaroon. Hindi na tayo kontento kung anong meron sa atin, mga minamahal. Amen? Sabali, sinasabi po, mga minamahal. Amen? Wala siyang kapangyarihan na hilahin tayo. Amen? Kapag ito'y ating tinanggihan.
Kapag tinanggihan natin ito, amen, lagi tayo nagpupuri, meron tayong kapangyarihan tanggihan ang mga gawa ng kaaway. Amen? Yung mga tukso, mga minamahal. Kaya't kapag ang mga tunay na anak ng Diyos ay hindi ito binibigyang pansin at abala lagi sa panala. Amen? Hindi ito pinapansin, mga minamahal. Yun? Yung mga tukso, hindi pinapansin, bagkus abala lagi sa pananalangin. Amen? Laging dumadalo sa gawain ng ating dakilang Diyos. Miyerkules, Biyernes at Linggo, hindi nagpapabaya, mga minamahal. Amen? Laging maaga, mga minamahal. Amen? Sapagkat hindi naman lahat sa atin, mga minamahal. Amen? Hindi naman lahat sa atin nagpupuri sa bahay. Hindi naman lahat sa atin, mga minamahal, hindi naman lahat na narito, amen, ay nananalangin. Yung iba, hindi rin halos nagpapastig, mga minamahal. Amen? Kung pagtaasin tayo ng kamay sa mga oras na ito, mga minamahal, be honest, mga minamahal. Amen? Sino ba ang nagpupuri, mga minamahal? Amen? Kahit sabi nga po, mga minamahal, maaga tayong dumalo sa gawain ng mahal na Panginoon upang tayo po ay makapagpuri pa po, mga minamahal. Amen? Mga iba, hindi ito binibigyan ng halaga, mga minamahal. Amen? Hindi binibigyan ng halaga. Amen? Sa trabaho, takot tayo sa ating boss. Sa school, takot tayo sa ating teacher, instructor, mga minamahal. Subalit, bakit sa ating dakilang Diyos hindi tayo natatakot, mga minamahal? Amen? Bakit hindi tayo natatakot? Ang mahal na Panginoon, meron siyang kapangyarihan, pumuksa, mga minamahal, amen, na ibulid sa dagat-dagatang apoy yung ating kaluluwa. Ang tao, wala siyang kapangyarihan, mga minamahal, amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat ng unang Tesalonica, Kabanata 5:17, ako na po magbabasa. Magsipanalangin tayong walang patid. Ibig sabihin, mga minamahal, amen, lagi tayong manalangin, lagi tayong makipag-usap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Lagi nating bukang bibig ang salitang hallelujah, praise the Lord. Amen? Palagi iniisip ang kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Abala lagi sa espiritual na gawain. Amen? Napapahiya po, mga minamahal, ang kaaway at umaalis at hinahanap yung mga mahihina, yung mga tamad sa pananalangin, mga minamahal. Amen? Yung matamad sa pananalangin, sila po yung pinupuntahan ng kaaway. Amen. O kaya umaalis at bumabalik sa ibang panahon. Amen. Bumabalik yan sa ibang panahon, tapos babalikan yung isang Kristiyano. Amen. Kung ito pa ba ay nananalangin pa rin ba? O ito pa ba ay nananatili sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapeng Jesus? Amen. Kapag nasumpungan ka ng kaaway na ikaw ay nasa panlalamig, nasa panghihina, amen, sabi po, gagamitin. Madali ka na lang masilo ng kaaway, mga minamahal. Amen? Kaya dapat laging magbantay ang mga Kristiyano, mga minamahal. Amen? Aklat ng unang Pedro, Kabanata 5, talatay 8 hanggang 9, kaya kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na diablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na umahanap ng masisila niya. Amen? Na siya'y labanan yung matatag sa inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sanlibutan. Amen? Ang kaaway, umuungal, mga minamahal. Amen? Huwag isipin ng sino man, mga minamahal. Amen? Na kapag tayo ay humiwalay sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Bibigyan tayo ng pwesto ni Satanas doon sa kanyang kaharian. Amen? Yung iyong pagpupuri, yung iyong paghahayo, maraming kaluluwa ang nangaligtas. Amen. Maraming kaluluwa ang nakalagan. Amen. Lumaya sa pagkaalipin sa kasalanan dahil sa pagpupuri, pag-aayuno, pananalangin, maraming nangaligtas na bautismuhan sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamalaking Jesus. Hindi yan mawawala sa isip ng kaaway. Nakatanim na yan, mga minamahal. Amen. Akala natin magiging maayos tayo, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Amen. Tayo'y sundalo ni Kristo, mga minamahal. Amen. Huwag nating kalilimutan yan. Sundalo tayo ni Kristo, mga minamahal. Amen. Walang sundalo ni Kristo na mahina. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Dumarating ang kahinaan sa mga Kristiyano, subalit hindi sila nananatili dyan. Amen. Hindi sila nananatili. Bakit, mga minamahal? Amen. Ang mahal na Panginoon, amen? Ang mahal na Panginoon ay laging nagbibigay ng pagkakataon. Malawak ang pagkakataon na ibinibigay ng ating dakilang Diyos. Hindi agad, amen, iginagawad ang parusa, mga minamahal, amen? Hindi agad iginagawad, amen? Kaya nga kapag hindi nagbantay ang mga anak ng Diyos,
ay mahuhulog siya sa patibong ng kaaway at dito na nagtatagumpay ang kaaway. Amen? Dito na nagsisimulang manghinang Kristiyano. Amen? Balit malawak, mga minamahal, ang pagkakataong ibinibigay ng mabait na Diyos sa isang Kristiyano upang makapagsisi at muling makapanumbalik sa Kanya. Amen? Aklat ng Awit 103, talatay 8, mga minamahal, ang Panginoon ay puspos ng kahabagan at mapagbiyaya, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandahang loob. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Sagana sa kahabagan, laging nagpapatawad ang ating dakilang Diyos kapag taos sa puso yung ating pong pagsisisi. Amen? Gusto nating manumbalik sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ating dakilang Diyos, amen? Hindi po siya, mga minamahal, amen? Nagtatangi ng tao. Amen? Lahat tinatanggap niya. Basta taos sa puso, mga minamahal, ang kanila pong paghingi ng tawad sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. Mayroon tayong kapatiran, mga minamahal. Amen? Mayroon tayong kapatiran. Diyan po, sa dako po ng Nueva Ecija, sabi niya, nakakita siya ng mga white lady. Malalaki, mga minamahal, ang white lady na ito. May mga kapre, mga duwende. Kinausap siya ng white lady, sabi niya, mga minamahal, amen? Sabi niya, mapapalad kayo mga tunay na anak ng Diyos. Mapapalad kayo, sabi ng white lady. Amen? Ang white lady, mga minamahal, mga duwende, kapre, yan po yung mga fallen angels, mga minamahal. Amen? Yan ay kampo ni Satanas, mga minamahal. Amen? Sila ay itinapon dito sa lupa. Marami, mga minamahal. Amen? Maraming nahikayat si Satanas. Amen? Na nagrebelde. Amen? Anghel ng Diyos nagrebelde sa ating dakilang Diyos. Anong sabi ng white lady? Mapapalad kayong mga tunay na anak ng Diyos. Bakit? Sa inyo, mayroon pa rin sa inyong kapatawaran. Amen? Mahal na mahal kayo ng mahal na Panginoon. Sa tuwing kayo nagkakasala, humingi kayo ng tawad sa mahal na Panginoon. Sabi niya, sa Diyos, kayo kanyang patatawarin. Subalit kami, sabi niya, mga minamahal, wala nang puwang ang kapatawaran sa amin. Sabi niya, mga minamahal. Amen? Kahit pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos, palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Amen. Mahal na mahal tayo ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Kaya sabi po, huwag po nating abusuhin ang pagmamahal ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen. Laging magbantay. Amen. Sundalo ni Kristo, hindi lamang yung kaligtasan natin ang binabantayan. Amen. Hindi lamang kaligtasan natin, mga minamahal, ang dapat nating ipagwagi, maging ang ating kapwa, mga minamahal. Amen. Ating mga kababayan, malapit na po ang anibersaryo, mga minamahal. Subalit, hindi lamang po sa panahon ng anniversary, mga minamahal. Hindi lamang po sa merong events tayo, mga minamahal, na tayo po ay hahayo, amen, na magwawagi ng kaluluwa. Hindi po, mga minamahal, amen. Kung yung ating kaligtasan, mga minamahal, ay alos hindi na natin may pagwagi, mga minamahal, paano pa kaya tayo makakapag-win ng soul, mga minamahal? Kung hindi tayo nagpupuri, hindi tayo nananalangin, hindi tayo nag-aayuno, ano ang kapangyarihan natin upang wasakin ang hukbo ng kaaway, mga minamahal? Amen? Alalahanin natin, sundalo tayo ni Kristo sa labanan, mga minamahal. Kapag nahuli ka ng kaaway, papatay ka na, tuturturing ka ba, mga minamahal? Ganon din si Satanas, mga minamahal. Pag nahuli ka ng kaaway, doon ka sa bitag niya, tuturturing ka na, mga minamahal, forever and ever and ever. Mga minamahal, walang katapusan na pagdurusa, mga minamahal. Amen? Kaya sabi po, mga minamahal, amen, tayo po ay magsipanalangin ng walang patid, mga minamahal. Patuloy na magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Aklat po ng unang Tesalonica, Kabanatay 5, ating pong basahin. Ang ating pong last verse, mga minamahal. Talatay 5, talata po ay 18. Praise the Lord. Aklat ng unang Tesalonica, Kabanatay 5, talata po ay 18. Amen. Dito po sa aklat ng unang Tesalonica, Kabanatay 5, ang talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo po ay laging magpasalamat. Anumang kalagayan
ang ating pong dinaranas, mga minamahal. Amen? Sapagkat mismo, ang ating dakilang Diyos, sabi nga po, huwag nating pag-aksayan ng panahon ang pagpapayaman. Kontento na tayo kung ano po ang meron sa atin, mga minamahal. Sapagkat sundalo tayo ni Kristo, mga minamahal. Matuon sa ibang bagay yung ating puso't isipan. Paano tayo makakapanalangin? Paano tayo makakayuno? Paano tayo makakapagpuri sa ating dakilang Diyos? Yung puso at isip natin nandito na sa mga bagay na nasa sanlibutan. Amen. Sundalo tayo ni Kristo, magiging talunan tayo. Amen. Sinasabi mismo ng banal na kasulatan, ang sundalo ni Kristo, more than conqueror. Magiging more than conqueror kapag tinularan natin, amen, sinundan natin ang yapak ng ating mga mahal na magulang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At sabi po, mga minamahal, amen, unity. Amen. Hindi lahat nakakapanalangin. Ipanalangin natin ang bawat isa. Lalo na sa amin, mga minamahal, tumatayo sa banal na pulpito, mga minamahal. Amen. Hindi sa lahat ng oras, malakas po kami, mga minamahal. Amen. Meron din dumarating, mga minamahal. Amen. Na kami po, mga minamahal, ay nasa kahinaan din po, mga minamahal. Katulad ninyo, mga minamahal. Amen. Tao rin lang po kami, mga minamahal. Meron pong kahinaan. Amen. Kaya sabi po, magmahalan tayong lahat, mga minamahal. Amen. Mag-ibigan, pagpalakasan. Amen. Hindi yung nagbabagsakan, mga minamahal. Amen. Nagpapalakasan po tayo sa isa't isa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tayo po tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.